Pinagpalang Buhay! Nandito na naman po ang maglulang Wapo at magaganda! Wapo yun. Ang ganyan, ganyan pala, ganyan. Den, ganyan pala, baby. No? Oh. Bago po tayo magsimula, ay ito muna pala. Please watch, like, comment down below, and share. And subscribe. And click the button bell. Para laging updated kayo sa aming video. Amen! At bago po tayo magsimula, awitan muna natin ang ating Diyos na buhay. Amen! Okay. Umpisa na natin. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a road we in the wilderness, He leads me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word is new, will still remain. And He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Thank you, Lord. Diyos po talaga ang gumagawa ng paraan para sa ating pangangailangan. Amen. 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 Siya po ang gumagawa para sa ating ikabubuhay, sa ating kagaganda, sa ating ano pa? Lahat, lahat. Okay. Simulan na po ng ating Panginoon.
simula na po natin ang ating unang pagbasa. Ano ba yan? Na ano ako? Na overwhelm? Ano ba yung tawag nun? Na overwhelm sa pagkilos ng ating Panginoon sa araw na ito. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Na ate. Ang unang pagbasa mula sa Karunungan ni Solomon. Sapagkat ang karunungan na humugis sa lahat ng bagay ang siyang nagturo sa akin. Ang diwa ng karunungan ay matalino at banal. Iisa ang kanyang kalikasan ngunit na pagkikilala sa maraming paraan. Siya'y dalisay at walang katawang material. At malayang magparoot pa rito, malinis nagtitiwala at di maaaring mapinsala, maibigin sa mabuti, matalas at di malulupig. Ang karunungan ay mapagwakawang gawa, mabait, matatag, tiyak hindi nababalisa. Makapangyarihan at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng diwang matalino, matalas at dalisay. Pagkat ang karunungan ay mas maliksi kaysa damdamin at dahil sa kanyang kadalisayan, siya'y laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tinlansik ng kapangyarihan ng Diyos. Maningning na silahis ng kanyang kaluwalhatian. Kaya walang marumi na makalalapit sa kanya. Siya ay sinag ng walang hanggang liwanag. Salaming kinababakasan ng mga gawa at kabutihan ng Diyos. Bagamat nag-iisa ang karunungan, magagawa niya ang lahat ng bagay. At bagaman siya ay hindi nagbabago, na babago niya ang lahat ng bagay sa lahat ng salinlahi, siya'y dumalagay sa mga banal. At ang mga ito'y ginagawa niya mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahal ang Diyos ng higit pa sa mga taong na wiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw. Higit ang maganda kagandahan kaysa mga bituin at higit pa sa liwanag. Sapagkat ang liwanag ay nahahalinhan ng dilim. Ngunit ang karunungan ay di nalulupig ng kasama nang masama kailanman. Ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daigdig at maaayos na pinamamahalaan ang lahat ng bagay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagbasa mula sa aklat ng mga awit. Ang salita mo, O Yahweh, di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Ang taglay mong katapatan ay hindi
nagbabago ay hindi na magbabago ang nilikha mong daigdig matatag sa kanyang dapo. Hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ang nag-utos, alipin mo silang lahat ay sa iyo'y naglilingkod. Ang liwanag na ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Sa buhay ko'y tumanglaw ka at ako ay pagpalain, at ang iyong mga utos na ituro mo sa akin. Upang ako ay magpuri, ako'y bigyan mo ng buhay. Matulungan nawa ako ng tuntunin mo at aral. Amen. Amen. Ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Lucas, Kabanata 17, Talata 20-25. Tinanong siya ng mga Pariseo kung kailan darating ang paghahari ng Diyos, at sumagot siya, "Hindi lantaran ang pagdating ng kaharian ng Diyos, di masasabing narito o naroon. Nasa inyo na nga ang kaharian ng Diyos." Sinabi ni Hesus sa mga alagad, "Darating ang panahon na pananabikan ninyong makita ang isa sa mga araw ng Anak ng Tao, at di naman ninyo makikita. At may magsasabi sa inyo, narito siya naroon. Huwag kayong pupunta, huwag maghahanap. Sumisiklab nga ang kidlat at nagniningning mula sa isang dako ng langit hanggang sa kabila. Gayon din naman ang Anak ng Tao sa araw ng kanyang pagdating. Subalit, kailangan muna niyang magtiis ng marami at itakwil ng mga tao sa kasalukuyan." Ito ang mabuting balita ng Panginoong Hesus Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Dako po tayo sa paliwanag. Kailan darating ang paghahari ng Diyos? Dumating ito hindi bilang revolution o pagbabago ng panahon, kundi gumagawa ito ng mga taong tumanggap na sa magandang balita. Tinatamasa na ng mga sumasampalataya ang kaharian. Narito ang mga salita ni Hesus tungkol sa wakas ng Jerusalem at sa pangalawa niyang pagdating. Basahin po natin sa Marcos, Kabanata 13, Talata 14. Kapag nakita na ninyo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan na nasa dakong di dapat kalagyan, unawain ito ng nagbabasa. Ang mga nasa Juda ay dapat nang tumakas papuntang
kabundukan. Hindi dapat pag-usapan ang wakas ng daigdig sa bawat sandali ng ligaling. Binibigyan tayo ni Jesus ng dalawang paghahambing ang kidlat na makikita sa lahat ng lugar. At ang buwetre na walang saliyang pumupunta kung saan may bangkay. Sa ganito ring paraan, walang salang malalaman ng lahat kung kailan babalik si Kristo. Basahin po natin sa 37. At itinanong naman nila, saan, Panginoon? Sumagot siya, kung nasaan ang katawan, doon nagtitipon ang mga buwetre. Ano ba yung buwetre? Subalit, nahuhuling hindi handa ng pagdating niyang ito. Uy! Si Abu Mang Kulitis. Diyan lang kayo. Subalit, nahuhuling hindi handa ng pagdating niyang ito ang mga hindi umaasa nito. Agad na ibubukod ng paghuhukom ang mga pinili sa mga isinumpa. Walang paghiwalay sa kanila sa pang-araw-araw na buhay. Sa dalawang magkasamang gumigiling, kukunin ang isa, iiwan ang isa pa. Amen. O, may paliwanag ka, te? Okoy. Ano naman? Buti hindi na pindot. Bigla tayo maano. Oh no. Mama. Huwag niyo muna i-off. Kasi di pa tayo tapos. Hindi pa tapos mga apo. Ano man ang aking mga apo. Oh, aleluya. Praise the Lord. Ayan ang aking mga apo. Ayan. Ang tululit ng aking mga apong. Ayan. Ang mga apupoy. Nasa paligid lamang. Ayan, pasensya na po kayo. Nakita na ang ebidensya. Nakita na ninyo ang ebidensya ng kaguluhan ng aming bahay. Amen. Kasi daming mga apupoy na mga bababait. Ang apo ni Masi. Sige na ate. Mag-share na si ate. Huwag niyong guluhin. Mag-share na si ate. Dahil yun, palagi na lang nakukuna ah. O, ikaw DJ, may share ka? O, anong gusto mo? O, si ikaw daw muna, kuya. Bago si ate. Ang salita mo, O Yahweh, di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Amen. Ang ibig sabihin po dito, ang salita po ni Yahweh o yung ating Diyos po ay hindi kukupas. Ano di yan? Hindi magbabago. Hindi magbabago. Amen hindi talaga po, naman. Hindi po magbabago nung kanyang salita. Kanya pong mga salita. Ito po ay mahiwaga pa rin po. Amen. Yun nga, ang sabi nga, magunaw man ang mundo, ang salita ng Diyos ay hindi masisira o hindi mawawala. Amen. Meron pa? Ano ba masimuro?
Rurok ka na! Buti hindi kumana. Opa! Mamaya na, hindi pa tapos eh. Halika na lang dito, halika na lang. Buti na tagal niya napindot kung mabilis sa pindot yun. Hindi pa tapos, gusto na niya i-op. Hindi pa tapos kami. O sige, si ate na. Ano na nga pa ito? Wah. Kulit din. Walang pinakamamahal ang Diyos ng higit pa sa mga taong na wiwili sa karunungan. Lalabimasi yan. Ang ibig sabihin po nun, kailangan po natin talagang maging mawili sa karunungan. Dahil po, wala na po ibang pinakamamahal ng Diyos. Lalo na po dito po sa nang hirap talaga yung pagkamali. Kaya po, kailangan po nating mawili sa karunungan. Dahil mahalaga rin po ito para sa ating pamumuhay. At meron pa po dito po sa 25. Bye! Hup! Giyaw! Doon pala lang kay tita. Dyan, huwag mo na gulo. Huwag mo na gulo dyan. At kailangan din natin maging malinis dahil sa mamaya. Ano ba yan? Halika dito. Tung, halika dito kay Masi. Dahil sabi nga po dito, kaya wala nga marumi na makalalapit sa kanya. Wala pong marumi ang makakalapit po sa karunungan. Kaya kailangan tayo ay maging malinis. Dahil no. Kahit hindi ko po talaga may talaga po yung karunungan sa ating buhay. Masi, alam mo yun. Pwede bang paalam mo sa akin kung ano yung karunungan sa ating buhay? Yung mga nagagawa natin. Ang karunungan ng ating Panginoon. Yung binibigay nilang karunungan sa atin. Oo, yung binibigyan tayo ng karunungan at kaalaman ng ating Diyos para tayo ay makaiwas sa kapahamakan. Amen. Lalo na si Masi yung hindi sa tama at mali. Ang galing-galing nga ni Masi. Hindi ah. Kasi galing. Kasi halos minsan talaga naririnig ko talaga si Masi ilang beses na naaalala niya pa rin yung mga nababasa namin. Kaya nabibilbo ko yung Masi. Kaya nawa maging galing din kami ni DJ. Maalala namin yan sa mga problema. Kay Lord ka magtiwala. Kay Lord ka magtiwala, doon ka sa kanya magtiwala, huwag kay Masi mo. Kaya dahil, na, oo. Doon po ako magtitiwala. Dahil nawa po. Tayo naman ay ginaguide ni Lord. Binibigyan niya tayo ng karunungan at kaalaman. Basta maging mabuti. Basta maging mabuti tayong mga anak niya. At yun, talaga ituturo niya sa atin kung kung saan tayo dapat kung ano ang dapat nating gawin, ituturo niya sa atin. Katulad nito, ang sabi nga dito, hindi na natin kailangan pa. Nakalagay nga dito sa
binibigyan tayo ni Jesus ng dalawang paghahambing, ang kidlat na makikita sa lahat ng lugar at ang mga buwetre na walang palyang pumupunta kung saan may bangkay sa ganito ring paraan, walang salang malalaman ng lahat kung kailan babalik si Kristo. Ay, dito pala. Ay, dapat. Ito nga yun. Ito yung, iba yung nasa isip ko. Iba yung nabasa ko. Ano ba? At nagsasabi sa inyo, narito siya, naroon, huwag kayong. Ito, ito pala ang tama. Ano? Alika, dali. Na. Oh, no. May ano yung kasi siya. Kaya, re-reklamo niya. Oo, nilagyan ko na yan. Pinalamig ko na. At magsasabi sa inyo, narito siya, naroon. Huwag kayong pupunta, huwag kayong maghahanap. Ito. Yun ang nasa isip ko kanina. Pero dito ako sa baba, nagbasa. Ayun. Ang ibig sabihin ng ating Diyos na pag tayo ay nangangailangan at ating iasa sa Kanya, hindi po niya tayo pababayaan. Ituturo niya sa atin kung saan tayo pupunta. Hindi na natin kailangan pang maghanap. Ah, nakalagay dito, huwag kayong pupunta, huwag kayong maghahanap. Ibig sabihin, hindi na tayo pupunta, hindi na tayo maghahanap. Kusa nang darating ang ating mga kailangan. Yan, lalapit siya. Yan, kakain daw. O, kaya nga. Para nagpapaliwanag ka rin din, ha? Oo. Doon kay tita. Ano, ang amoy yun, ha? Ah, ma'am kay tita, ah, ma'am. Doon, oh, ma'am. Ma'am kay tita. Dali, tita. Gusto niya kata dito kung mo. Hindi, doon. Lapit mo doon. Lapit mo. Katulad ngayon, isishare ko lang ngayon. Meron po kaming kailangan. Alam niyo po, napakalaki po talaga ang pagpapala ng Diyos. Yung hindi na kami, dun sa aming kailangan, ay hindi na po kami talaga naghanap. Una, nag-ano rin po talaga kami kung saan. Pero, parang hindi naman din po tama, ano. Baga hindi maganda yung reaksyon ng mga tao. Kaya, ang nangyari, hindi na namin yun tinuloy. At, bigla na lang pumasok sa isipan ko na ganito, ganyan. Baga parang may binulong ang ating Panginoon na sige, doon kayo, subukan nyo doon kung yung inyong pangangailangan ay, yung inyong kailangan ay masosolve, ganun. At hindi po kami, hindi po nagkamali yung bulong sa akin. At hindi po kami nahirapan doon sa aming kailangan na malaking halaga, eh talaga pong na-solve. Kaya papasalamat po talaga ako sa kapangyarihan ng ating Diyos. Yung baga, hindi ka na niya, pag ikay nagtitiwala sa Kanya at alam mo na yung mga bagay na ating aming ginagawa o bagay na inyong ginagawa na inaasan natin sa ating Panginoon ay ano, talagang igaguide Kanya. Talagang hindi Kanya pahihirapan. At lalo na kung yun nga dito ang sabi, tinanong siya ng mga Pariseo kung kailan darating ang paghahari ng Diyos at sumagot siya, hindi lantaran ang pagdating ng kaharian
ng Diyos. Di masasabing narito o naroon. Nasa inyo na nga ang kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, ang kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Nasa atin na lang kung paano natin ito tatanggapin. At para mararamdaman po natin yun. Amen? Kasi tayo, kung tayo nagtitiwala sa ating Panginoon na kahit hindi natin siya nakikita, ay napakalaking tuwa po ng ating Panginoon. Malaki po ang katuwaan niya sa mga taong naniniwala na kahit hindi natin siya nakikita. Yun, napakalaki pong regalo ang ating makakamit pag ganun. Kasi katulad lang nga sa amin, sa bawat vlog ko, bawat vlog namin na ako nagsasabi na umaasa po ako na yung aming utang ay babayaran ng ating Panginoon. Bibigyan niya ako ng pangbayad. Bibigyan niya kami ng buong pamilya na pangbayad sa aming mga utang para kami ay makalaya. Ngayon, talagang unti-unti pinapakita sa amin ng Diyos kung paano kami makakabayan. Amen. Amen. Kaya, pasalamat. Yun nga, doon sa kinanta namin kanina na God will make a way. Siya po talaga ang gumagawa o siya ang nagiging daan at ang katotohanan. Yung ating mga hinahanap o kung tayo naghahanap, yun po talaga masusumpungan po natin yun. Kung tayo ay magtiwala sa ating Diyos, kung katulad namin na umaasa po talaga kami sa Kanya lang kami umaasa kung paano namin mababayaran yung utang namin at nang kami ay makalaya na at maging malaya kami sa lahat. Na baga hindi na kami mahihiya na kasi kahit naman hindi kami sinisingil pero syempre utang yun kailangan bayaran kaya yun patuloy nga naming hinihiling sa Diyos na bigyan niya kami ng pangbayad dahil hindi naman namin yun nakakalimutan na iyon ay utang talaga. Kaya kailangan, ang utang ay dapat nating bayaran. Ang bigay ay bigay, pero ang utang ay utang. Kung wala tayong pangbayad, ipasa Diyos natin. Humingi po tayo sa Kanya ng pangbayad. Hindi po niya tayo bibiguin. Kaya ngayon pa lang, nagpapasalamat kaming lahat, ang aking buong pamilya na talagang ipoprovide niya lahat naming pangangailangan. Number one na sa mga kautangan. Dahil hindi po biro yung magkautang kayo ng 500,000, hindi po biro na katulad naming mahirap lang. Ayaw rin naman namin hihingi. Wala rin kaming malapitan . Wala kaming malapitan na may tutulong sa amin. Ano, pupunta kami kay Sir Rapi Tulpo at ipasagot namin sa kanya ang mga kautangan namin. Hindi po obligasyon ni Sir Rapi yung mga problema natin sa buhay na ano, mayroong mas higit pa kay Sir Rapi. Kaya ako noon sa problema ko, may balak po talaga ako noon na lumapit kay Sir Rapi Tulpo, pero nagdadalawang isip ako. Dahil ang iniisip ko pag ako lumapit doon, broadcast yun. At hindi pa naman ako sanay ma-broadcast ang aming buhay. At balak pa nga lang, may nagalit na sa akin.
Pero ang tagal ko yung pinag-isipan. Hindi lang buwan, taon talaga. Pinag-isipan ko kung yung problema ko, ilapit ko kay si Rapi Tolpo. Pero ang ano ko, kaya ba ng aking konsensya o ng pamilya ko, kaya ba na ibulgar, i-broadcast sa buong mundo ang problema ko, ang problema ng pamilya, i-broadcast sa buong mundo? Kaya bang tanggapin? Eh baka mamaya nga, maaawayin pa ako. Pagalitan nila ako. Kaya tiniis ko yun, tiniis ko ang problema ko at wala akong ginawa kundi mag-pray ng mag-pray. At inisip ko rin, marami nang iniintindong problema ang si Sir Rapi. Dadagdag pa ba ako? Yun talaga lagi ang iniisip ko. Katulad din yun sa pamilya ko, sa magulang namin, na ako kung mayroon akong problema, hindi po ako nagbo-voice out sa magulang ko, sa mga kapatid ko. Dahil ang iniisip ko, ay problema na sila, magdadagdag pa ba ako? Yun talaga ang, kaya nasanay ako na kung may problema ako, kay Lord ko talaga sinasangguni ang mga problema ko. Pero nung ano na, kasi hindi pa ako marunong noon eh. Nililihim ko, hindi ako nagbo-voice out. Hindi pala rin maganda yon. Kaya mas maganda, i-voice out mo. Tulungan ka man nila o hindi, basta ma-voice out mo. Sa pag-atin-atin ko ng gawain, sa mga gawain na ganyan, nagsishare, doon ko, ang sarap pala ng pakiramdam na mag-share ka ng buhay mo, mga problema mo, i-share mo. Bahala sila kung i-chismis nila ako, wala akong pakialam. Basta kasi, ang pakiramdam ko, pagkatapos ko yun na i-share, gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya hanggang sa, yun na, nasanay na ako. At ito, ito naman po ang ano, mula nung nag-share ako, gumagaan ang pakiramdam ko, gumagaan din ang daloy ng blessing sa buhay namin. Yung baga, kahit may problema, napakagaan, hindi po mabigat. At lalo na kung sa financial, meron at meron na dumarating na hindi mo inaasahan. At yun, nakakaraos. Kaya sa makakapanood ng vlog namin o sa video namin ito, may mga matinding problema, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Patuloy lang ang buhay, patuloy lang po lalaban, at patuloy lumaban sa hamon ng buhay. Dahil habang may buhay talaga may pag-asa, at habang buhay ka, may problema. Hindi po talaga nawawala yung problema. Para hindi mabigat ang problema, kailangan lumapit tayo sa ating Panginoon para magiging magaan. Nabaga, easy lang, at hindi natin namamalayan, yung problema natin yun ay nalutas na. Amen? Amen. Kaya ito na po aming masasabi. God bless us all. God bless. Sige na. God bless.